Ito yung ano? Pwede makainin ng patis mo, ano? Saka sibot, saka kalamansi. Thank you. Ano isa po ano? Overload. Dito na. Additional egg, ma'am? Wala. Ma'am, number 27 po kayo. Nandun na yun. Masakit yan, masakit. Soy sauce. Saka, may sili kayo? Soy lang. Soy sauce? 40 lang. Ayun yung salat.
Pwede yung starter. Oo. Ayan.
box, ma'am. Mini mass box.
Pansya niya. Pansya niya. Tapos. Basta to. Kanina ini.
Daw gumugit sa Ito no. Ito yung nasa ka. ano yung makakain nito?
yan. Bulaklak. Bulaklak. Tigurnis, 200 po. Ang bango ng bulaklak. Oo, bakuha lang ang pera. Babayot. Ay, Ito, magkano? kumali po. Ate ko. 1,000 lang ko lang lagay mo dyan. Kaya, Halo 1.5 na. kaya, kaya yung nagyan. Ano ka ng tubig? Ay, tubig ng tubig.
sa iyo.